Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Eric. Taong 1970, Naghalin, Leyte. Noong mga panahong ito, kababakasyon lang ni Eric sa Naghalin. Ang lugar na yon ay probinsya ng kanyang ina, pero matagal na siya roong hindi nakakapunta. Sa Sorsogon na lumaki si Eric, at noon pa man, wala na siyang balak na bumalik sa lugar na kanyang kinamulatan. Pero nang mabalitaan niyang ipinagbebenta ng mga kadugo nila ang parte ng lupa ng nanay niya, wala siyang nagawa kundi ang tumungo roon. Nag-iisa lang siyang anak ng yumao niyang ina, kaya alam niya na siya ang totoong nagmamay-ari nito. Hindi rin basta-basta ang lupa na ibinibenta, gawa ng halos ilang ektarya din ang lawak nito. Alam ni Eric na malaking perang pinag-uusapan at posibleng ang perang yon ang makapagpabago ng buhay niya. Kaya naman kahit maraming trabaho sa Bicol, wala siyang nagawa kundi ang magbakasyon. Bitbit ang kakarampot na gamit. Kagad siyang tumungo roon sa paniniwalang maayos niya kaagad ang problema sa maikling panahon. Pero nagkamali siya. Dahil pagdating niya sa kanila, ang lupa ay naibenta na. Napagpartihan na rin ito ng kanyang mga tiyuhin at sa kasamaang palad wala nang natira para sa kanya. Sinubukan niyang bawiin ang lupa pero hindi nagkaroon ng bisa ang kanyang puder bilang tunay na nagmamana nito. Ang sagot ng nakabili sa kanya, kung gusto niyang mabawi ang ari-arian ng kanyang ina, kailangan niya munang mabawi ang pera na ibinigay nito sa kanilang pamilya. At kung wala yun, hindi sila magkakaroon ng negosasyon. Nang malaman niya ang nais mangyari ng mamimili, halos lamunin siya ng galit. Gusto niya na noong sakta ng mga taong kadugo niya dahil sa pagiging oportunista ng mga ito. Ngunit sa likod ng galit, nanatili ang kanyang konsensya. Pinalaki siya ng maayos ng kanyang mga magulang at ni minsan hindi siya nito tinuruan ng masamang ugali laban sa kanyang kapwa. Kaya naman sa halip na pumunta pa sa bahay ng mga ito at mag-eskandalo, nagdesisyon siya na manatili sa lupa ng kanyang ina. Ang ginawa niya, magtayo ng kubo sa pinakasentro nitong bahagi. At sa puntong yon, nakapagdesisyon na siya. Hindi na siya roon aalis, anuman ang mangyari. Dahil sa ginawa niya, ilang beses siyang kinausap at pinagbantaan ng may-ari. Kesyo sapilitan siya roong palalayasin, ipapabarangay siya, at kung hindi siya madadala, gagamitan siya nito ng dahas. Kung ordinaryong tao, paniguradong matatakot na sa ganoong banta. Pero iba si Eric. Ang hindi alam ng may-ari, hindi siya pangkaraniwang tao. Isa siyang antingero na may malalim na karunungan sa panig ng kanan at may dugo ng isang maharlikang engkanto. Siya lang ang nakakaalam ng tungkol dito sa kadahilanang ni minsan hindi ipinagsabi ng kanyang ina ang tungkol sa pagiging hari ng mga engkanto ng kanyang ama. Nang marinig niya ang bantang yun, ipinagpatuloy niya ang kanyang maayos na buhay doon. Ilang araw pa ang lumipas, muling bumisita ang kanyang mga tiyuhin na galit na galit. Ano ba yung pumasok sa ulo mo? Hindi mo ba maintindihan na wala na tayong magagawa para maibalik sa atin ang lupang ito? May mga pangangailangan din kami, kaya hindi mo kami masisisi. At isa pa, wala namang nagawang mabuti ang nanay mo rito. Nung nabubuhay siya, ni hindi man lang niya naalagaan ng lupang ito. Dugo at pawis namin ang nagtatag sa lahat ng iyong mga nakikita. Kaya wala kang karapatan para magdesisyon sa mga bagay na ginawa namin. Naintindihan mo ba? Wika ng nakatatandang kapatid ng yumao niyang ina. Ngunit nang marinig niya ito, hindi niya yun pinagtuunan ng pansin. Ipinakita rin niyang hindi siya nasindak, lalo pat yon ang unang beses na sila'y magkita at magsama-sama.
Wala akong pakialam kung kayo nagtatag nito. Hindi ba't pantay-pantay ang parte ninyo? Ang mahirap kasi sa inyo, nung maibenta nyo ang lupang pagmamay-ari nyo, hindi pa sapat ang kinita ninyo. Naging gahaman kayo. Kaya kahit ang parte na dapat sanay sa kapatid ninyo, inyong pinagkainteresan. Porke ba matagal nang umalis si inay dito? May karapatan na kayo sa lupa niya? Dahil sa kanyang sinabi, mas lalong uminit ang tsuhi niya sa puntong hindi na ito nakapagtimpi. Ilang segundo lang ang lumipas, bigla nitong hinugot ang dala nitong itak at nagtangkang hahatawin siya. Nang masipat naman yun ni Eric, bumulong siya ng 3 buhay na salita at pasimpleng inihip sa katawan niya. Hindi siya umatras, hindi siya nakaramdam ng pagkasindak dahil alam niya na hindi tatalab ang armas na hawak nito. Ngunit bago pa man yun makalapit, kaagad na itong hinarang ng iba pa niyang mga tsuhin na nakikinig. At bago pa man lumala ang mga nangyayari, umalis na ito ng magkakasama. Wala na itong sinabi sa kanya, pero ramdam niya na may masama itong binabalak. Dumaan ang 2 araw, naging payapa ang lugar niya. Hindi siya nagkaroon ng bisita, ngunit alam niya na merong nagmamasid sa bawat galaw niya. Pagtungtong ng hapon ng Biyernes, habang wala siyang ginagawa, biglang bumisita ang isa sa mga pinsan niya. Nakakapagsalita ito ng Tagalog, kaya naman kahit papaano'y nagkaintindihan silang dalawa. Kuya Eric, umalis na ho kayo rito. Huwag na kayo makipagtalo sa kanila. Sila Tio Obel kasi, galit na eh. Narinig ko sa kanila na tatakutin kanila rito. Hihingi sila ng tulong sa mga kakilala nilang aswang. Alam kong hindi ka naniniwala sa mga ganyang nilalang. Pero maniwala ka sana. Totoong-totoo sila. Nang marinig niya ang sinabi nito, minabuti na lamang niyang tumango at magpasalamat. At pagkatapos itong mailahad ng pinsan niya, nagmamadali na itong umalis. Sa talahiban ito dumaan na para bang meron itong iniiwasan. Pagtakip ng dilim sa langit, kaagad na pumasok si Eric sa loob ng bahay at sa sulok kung nasaan ang kanyang mga gamit, kinuha niya ang isang bagay na nakabalot ng tela. Inilatag niya ito sa mesa, dahan-dahan niya itong binuksan hanggang sa tumambad sa kanya ang isang pana na walang lubid at walang palaso. Kung titingnan, isang ordinaryong pana lang ito na walang pakinabang, pero para kay Eric, ang panang yon ang kanyang kalasag at proteksyon laban sa kasamaan. Gamit lamang ang ilang mga buhay na salita, nagkaroon ng buhay ang espiritual nitong anyo. At sa pamamagitan ng mga orasyon, kaya niyang maglikha ng mga espiritual na palaso upang paslangin ang mga nilalang na nagbabalak sa kanya ng masama. Ayon sa kanya, ang palasong yon ay minana niya pa sa kanyang ina. Nanggaling ito sa tatay niya, na ayon sa kanyang ina, yon ang pangunahing armas ng kanyang angkan kung saan ito namumuno. Subok na niya ang bagay na yon, gawa ng matagal niya na itong ginagamit. Nang gabing yon, hindi natulog si Eric. Nakaupo siya sa gitna ng kanyang kubo. Ang pana ay nakahiga sa kanyang harapan, at ang mga kandila sa 4 na sulok ng silid ay tahimik na nagniningas. Ang hangin sa labas ay kakaiba. Mas malamig kesa sa karaniwang gabi. Mas mabigat, parang may naghihintay sa dilim. Naramdaman niya ang unang pagbabago bago pa man marinig ang anumang tunog. Ang apoy ng mga kandila ay nagsimulang kumislap, hindi dahil sa hangin, kundi dahil sa presensyang papalapit. Ang mga kuliglig na kanina ay umaawit ay biglang tumahimik. Maging ang mga dahon ng saging sa labas ng kubo ay tumigil sa pagkaluskos. Nang mapansin niya ito, pumikit siya at bumulong ng 3 salita. Maya-maya ay naramdaman niyang uminit ang kanyang dibdib
At nang dumilat siya, ang paningin niya ay nagbago. Nakita na niya ang mga hindi nakikita. Sa labas ng kubo, may 3 anino na papalapit. Hindi sila naglalakad, bagkus ay gumagapang sila sa ere na parang mga ahas na nakalutang sa hangin. Ang mga anyo nila ay hindi malinaw sa una. Ngunit habang papalapit sila, nakita niya ang kanilang mga anyo. Hindi tulad ng mga aswang sa mga kwento ng matatanda. Hindi sila may pakpak o mahabang dila. Ang mga ito'y parang mga tao, ngunit may mga mata na kulay pula at mga ngiti na masyadong malawak para sa mukha ng tao. Ang balat nila ay kulay abo at ang mga daliri nila ay mahaba. May mga kuko na parang mga talim. Tumigil sila sa labas ng kubo. May tao sa loob. May amoy ng dugo. Hindi ordinaryong tao. May amoy ng iba. Amoy ng mga nilalang na hindi natin kaori. Nanatiling tahimik ang pangatlo. Ang pinakamalaki sa kanila, ang pinakamalapad ang balikat. Nakatingin lamang ito sa kubo, parang pinag-aaralan ang mga dingding. Maya-maya ay sinubukan niya na itong palabasin. Marahan itong kinalampag ang dingding kung saan siya nakatira, habang dahan-dahan bumabaon doon ang mga kuko nila. Nang marinig niya ang mga tunog na yon, hindi siya kaagad gumalaw. Sa halip, kinuha niya ang pana at nagsimulang bumulong. Ang mga salita ay lumabas sa kanyang bibig na parang usok. Hindi marinig, ngunit naramdaman ng buong katawan niya. At sa bawat salita, nararamdaman niyang bumubuo ang isang bagay sa harapan ng pana. Isang palaso. Hindi ito nakikita ng karaniwang mata. Gawa ito sa liwanag at hangin, sa mga salita at panalangin. Ngunit para sa mga nilalang na katulad ng mga aswang, ito ay nakakamatay. Hindi nagtagal, biglang sumabog ang pintuan ng kubo. Ang pinakamalaking aswang ay pumasok at kaagad nitong tinumbok ang kanyang dibdib. Ngunit bago pa tumama ang mga kuko, nabitawan na niya ang palaso. Ang liwanag ay sumirit mula sa pana. Wala itong tunog, wala ring ingay, ngunit ang epekto ay agaran. Tumama ang palaso sa balikat ng aswang, dahilan para mapaungol ito kagaya ng hayop na matinding nasugatan. Dali-dali itong umatras, habang binabalaan ng kanyang mga kasama na manatili sa labas. Ngunit bago pa man ito makalayo, ang ikalawang palaso ay tumagos sa noo nito. Sapat na ang bagay na yon para magkaroon ito ng malaking butas sa ulo at tuluyang mamatay na hindi man lang nito namamalayan. Matapos ang pangyayaring yan, dahan-dahan siyang lumabas. Pagtayo niya sa harapan ng kubo, kaagad niyang inapakan ng natutupok na kalansay ng nilalang, kasabay ng pagwika niya sa mga kasama nito ng, Nagkamali kayo ng binabangga. "Hindi ako ang tao na madaling matakot. Sinasabi ko sa inyo, ang kapangasan niyo ay magdadala lamang sa inyo ng pait at kamatayan." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, nakita ng mga nilalang kung papaano magliwanag ang kanyang mga mata na parang ginto. At sa ikatlong pagkakataon, muli niyang hinila ang mahiwagang lubid ng pana kasabay ng paglitaw ng palaso sa gitna nito. Maya-maya, itinutok niya ito sa dalawang nilalang at bago pa man ito makapagsalita, lumipad ang palaso sa hangin. Dumoble ng dumoble ang bilang nito bago tumama sa kanila, kaya naman sa iisang asinta, madali niyang napabagsak ang dalawa. Mahigit sa 20 palaso ang tumama sa katawan ng mga ito, ngunit hindi niya ito pinuruhan. Pagkatapos, tsaka niya to inabisuhan na umalis. Ang ginawa niya ay hindi pananakot,
Ito ay simpleng pagbibigay ng mensahe niya. Inaasahan niya na masisindak ang kauri nito sa ginawa niya at hindi nga siya nagkamali. Pagkaraan ng ilang gabi, ang mga nilalang na yon ay hindi na nagpakita pa. Kalaunan, pagkalipas ng 3 araw, muling bumisita ang mga tiyuhin niya. Hindi pa man ito nakakapagsalita, bakas na sa kanilang mga muka ang matinding galit. Yun bang parang may kinalaman ng mga ito sa pagdalaw sa kanya ng 3 aswang. Pagharap nilang dalawa, kagad siyang pinagmumura ng pinakabunsong babae sa pamilya nila. Hindi niya mawari kung ano ang ipinutok ng butya nito, pero sa pamamaraan ng pagsasalita nito, parang may gusto itong patunayan. Hanggang sa kalaunan, naunawaan niya ang ibig nitong iparating. Kaya naman walang sabi-sabi, tapatan niyang ipinagtanong dito kung meron itong kaugnayan sa mga nilalang na nagtangkas sa kanyang buhay. At nang marinig ito ng tiyahin niya, hindi ito nagdalawang isip na sumagot sa kanya ng, "Oo, at hanggat hindi ka umaalis sa lugar na ito, hindi kami titigil. Akala mo ba yun lang ang kakilala namin?" Nagkakamali ka, pamangkin. Nang marinig niya ang sinabi nito, sapat na yon upang tuluyan siyang manahimik. Lahat ng mga tanong ay hindi niya sinagot dahil alam niya na wala itong saysay. Sa punto kasing yon, hindi na pamilya ang turing niya sa mga ito, kundi mga ganap na kaaway. Matapos ang pag-uusap na yon, tumalikod si Eric at pumasok sa kanyang kubo nang walang sinabi. Ang galit sa kanyang dibdib ay kumukulo, ngunit pinigilan niya ito. Alam niyang kapag nagpadala siya sa emosyon, maaaring makagawa siya ng bagay na pagsisisihan niya. Pinalaki siya ng kanyang ina na may takot sa Diyos, at kahit may kapangyarihan siyang kayang pumatay, hindi niya gustong gamitin ito laban sa mga taong may parehong dugo sa kanya. Ngunit ngayon, nagbago na ang lahat. Hindi na pamilya ang mga ito kundi mga kaaway na. Kinagabihan, habang nakaupo siya sa labas ng kanyang kubo at pinagmamasda ng mga bituin, naramdaman niya ang kakaibang presensya sa paligid. Hindi ito katulad ng mga aswang na dumating noon. Mas banayad ito, parang simoy ng hangin na may dalang amoy ng mga bulaklak. Maya-maya ay lumingon siya. Sa gilid ng kadiliman, may nakatayo na isang babae. Maganda, nakadamit ng puti, may buhok na umaabot hanggang bewang. Ang mga mata nito ay kulay berde, at ang balat nito ay nagniningning ng mahina sa liwanag ng buwan. Eric? Wika ng babae. Sino ka? Isinugo ako ng iyong ama. Ang hari ay nabalitaan ng nangyari. Nababahala siya sa mga banta ng iyong mga kamag-anak. Ama? Wala akong nakausap na ama. Wala akong kinikilalang ama. Hindi pa niya kinakailangang magpakita. Ngunit ngayon na nasa panganib ka na, ipinadala niya ako para tulungan ka. Napatitig si Eric sa babae. May bahagi sa kanya ang nag-aalinlangan. Maraming nilalang ang nagpapanggap. Maraming demonyo ang nagbabalat kayo. Ngunit may bahagi rin ng kanya ang nakaramdam ng katotohanan sa mga salita nito. Ano ang pangalan mo? Dalaya, isa ko sa mga tagapaglingkod ng iyong ama. At ngayon isinugo niya ako para maging mata at tenga mo sa mga banta na paparating. Ang mga kamag-anak mo'y hindi tumigil. Pagkatapos ng pagkabigo ng mga aswang, humanap sila ng mas malakas na tutulong sa kanila. Isang mambabarang ang kinontrata nila. Isa sa pinakamatanda
at pinakamakapangyarihan sa rehiyong ito. May mga gabunan din silang nakumbinsi mula sa iba't ibang pamilya dito sa Leyte. Pagtutulungan ka nila, hindi sila titigil hanggat hindi ka namamatay. Nang marinig niya ang sinabi ng nilalang, halos hindi niya magawang makasagot. Naglaho ang pagtataka at pangamba sa kanyang isipan, gayunpaman nanatili siyang kalmado. Alam niya sa kanyang sarili na malulusutan niya ito dahil naniniwala siya na may mga nilalang na hindi nakikita ang hindi siya pababayaan kailanman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pinayuhan siya nito na umalis sa lugar na yon. Kinakailangan niyang ilipat ang kanyang tahanan sa dulong parte ng lupain upang makalapit siya sa kakahuyan. Mariin din itong inilahad na kailangan niyang sundin ang bagay na yon dahil sa loob ng kakahuyan, naroon ang tulong na hinahanap niya sa oras na manganib siya. Dagdag pa nito na kahit malalim na ang kanyang kasanayan, kailangan niya pa ring mag-ingat dahil wala siyang ideya sa kanyang mga kalaban. Nabanggit din ito sa kanya na posibleng kumikilos na rin ang pinagbentahan ng lupa at may tsansang nakipag-alyansa na ito sa kanyang mga pamilyang tubo sa lugar na yon. Kinabukasan, sinunod ni Eric ang payo ni Dalaya. Bago pa man sumikat ang araw, iniligpit na niya ang kanyang mga gamit at sinimulang gibain ang kubo na itinayo niya sa gitna ng lupain. Hindi naman ito mahirap gawin. Simpleng kawayan at pawid lamang ang mga materyales, kaya sa loob ng ilang oras ay natapos na niya. Bitbit ang kanyang mga kagamitan. Naglakad siya patungo sa dulong bahagi ng lupain, ang bahaging malapit sa makapal na hanay ng mga puno. Dito, ayon kay Dalaya, mas magiging ligtas siya. Ang mga puno ay tahanan ng mga engkanto at diwata na kakampi ng kanyang ama, at sa oras ng panganib, sila ang tutulong sa kanya. Habang naglalakad siya, napansin niyang nagbabago ang kapaligiran. Ang hangin ay naging mas malamig, mas sariwa. Ang mga dahon ng mga puno ay parang bumubulong sa bawat hakbang niya. At kahit nasa ilalim siya ng matinding init ng araw, may lilim na sumusunod sa kanya. Isang proteksyon na hindi nakikita, ngunit nadarama. Pagdating niya sa gilid ng kakahuyan, natagpuan niya ang perpektong lugar para sa kanyang bagong tahanan. May maliit na bukal na dumadaloy mula sa pagitan ng mga bato. May mga punong nagbibigay ng lilim at may patag na lupa na sapat para sa isang maliit na kubo. Dito ka maninirahan, sabi ng boses ni Dalaya mula sa hangin. Hindi niya nakita ang engkantada, ngunit narinig niya ang tinig nito na parang nagmumula sa mga dahon. Teka lang, nasan ka? Tanong ni Eric habang lumilingon sa paligid. nasa lahat ng lugar. Ang mga tulad namin ay hindi nakatali sa isang anyo o isang lugar. Ngunit palagi akong nakabantay sa iyo. Yan ang iniutos ng iyong ama. Tumango si Eric at nagsimulang magtayo ng bagong kubo. Sa pagkakataong ito, mas matibay ang ginawa niya. Mas malaking kawayan, mas makapal na pawid, mas matibay na tali. Alam niyang ang mga susunod na gabi ay magiging mas mapanganib kesa sa mga nakaraan. Nang takip silim ng araw na yon, natapos ni Eric ang kanyang bagong kubo. Simple ngunit matibay. Sapat na para sa isang tao na sanay sa simpleng pamumuhay. Inilatag niya ang kanyang banig sa sahig at inilagay ang pana sa tabi ng kanyang ulunan. Bago dumating ang ganap na dilim, nagsimula siyang maglagay ng mga panangga. Kumuha siya ng asin mula sa kanyang supot at ikinalat ito sa paligid ng kubo. Nagbigkas siya ng mga orasyon habang gumagawa ng mga simbolo sa lupa gamit ang dulo ng kanyang daliri.
Ang mga simbolo ay nagsimulang magliwanag ng mahina. Hindi nakikita ng karaniwang mata, ngunit nadarama ng mga nilalang na may iba't ibang kalikasan. Mag-iingat ka. Wika ni Dalaya. Lumingon si Eric at nakita niya ang engkantada na nakatayo sa ilalim ng punong kahoy. Ang mga mata nitong berde ay nagniningning sa dilim. May nararamdaman ka bang kakaiba? Tanong ni Eric. Oo, ang mga mambabarang ay nagsisimula na. Naramdaman ko ang kanyang mga orasyon na puno ng kasamaan. Hindi siya basta-bastang kalaban, Eric. Matagal na niyang ginagawa ang gawaing ito. Mahigit 50 taon ng pagsasanay ang kanyang ginugol para lamang mapaghusayan ang kanyang paraan. Anong ginagawa niya? Naghahanda siya ng mga gabunan. Marami sila. Ang mga gabunan na kanyang tinitipon ay mga espiritu ng mga pumanaw na aswang na nakatali sa mga banga at lalagyanan. Kapag inutos ng mambabarang, lalabas sila at gagawin ng kanyang ipinag-uutos. May mga nakahanda ng katawan para paglagyan ng kanilang mga espiritu. Kaya mag-iingat ka. Nanigas ang mga balikat ni Eric. Sa puntong yon, medyo nabahala siya sa kanyang mga nalaman. Yon ang unang beses na nakarinig siya ng mga gabunang nasa ganoong anyo. At kung tama ang kanyang hinala, ang mga nilalang na yon ay hindi madaling mapasuko at matakot. Kailan sila darating? Hindi ngayong gabi. Ang paghahanda ng mambabarang ay tumatagal. Kailangan niyang palakasin ng mga gabunan bago niya ito ipadala sa iyo. Marahil sa loob ng 3 hanggang 5 araw. At anong dapat kong gawin? Lumapit si Dalaya at umupo sa harapan niya. Ang presensya nito ay nakakaaliw. Malamig ngunit hindi nakakatakot. Banayad ngunit makapangyarihan. Maghanda ka. Ang iyong pana ay malakas, ngunit hindi ito sapat laban sa mga gabunan. Kailangan mong matutunang gamitin ang ibang aspeto ng iyong kapangyarihan. Ang kapangyarihang minana mo sa iyong ama. Teka lang, hindi ko alam kung anong ibig mong sabihin. Alam mo, nararamdaman mo na ito noon. Ang init sa iyong dibdib kapag nababahala ka. Ang liwanag sa iyong mga mata kapag galit ka. Yan ay hindi lamang galing sa iyong ina. Yan ay galing sa iyong ama, ang hari ng mga engkanto. Nanahimik si Eric. Totoong naramdaman niya ang mga bagay na sinasabi ni Dalaya, ngunit hindi niya ito lubos maunawaan. Paano ko naman ito gagamitin? Nararamdaman ko lang yan, pero wala akong kontrol sa ganyang kakayahan. Sa mga susunod na araw tuturuan kita. Ngunit ngayong gabi, magpahinga ka muna. Kakailanganin mo ang iyong lakas. Kinaumagahan, di pa man pumuputok ang bukang liwayway, naging abala siya sa paghahanap ng pagkain. Maraming prutas ang namumunga sa paligid. Mga saging, papaya, kamote na tumutubo sa gilid ng kakahuyan. Hindi siya magugutom dito. Ang lupa ng kanyang ina ay mayaman at masagana kahit inabando na ito ng matagal. Pagkatapos kumain, dumating si Dalaya. Sa pagkakataong ito, mas malinaw ang anyo nito. Parang tunay na tao, kahit may kakaibang liwanag na nagmumula sa balat nito. Simulan na natin. Wika nito. Umupo sila sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Ang mga sinag ng araw ay napapasala sa mga dahon na nagbibigay ng banayad na liwanag sa kanilang paligid. Ang kapangyarihan ng mga engkanto
ay kakaiba sa kapangyarihan ng mga tao. Ang mga orasyon at anting-anting ng mga tao ay nakabatay sa mga salita, sa mga simbolo, sa mga ritual. Ngunit ang kapangyarihan ng mga engkanto ay nakabatay sa diwa, sa loob, sa kalikasan, sa ugnayan sa mundo. Tingnan mo ang batong yan. Para sa isang tao, ito ay bato lamang. Matigas, walang buhay, walang kahulugan. Ngunit para sa isang engkanto, ang batong yan ay may kasaysayan. Nakikita namin kung gaano nakatagal itong nariyan, kung anong mga pangyayari ang nangyari sa paligid nito, kung anong mga nilalang ang dumaan dito. Ang lahat ng ito'y nakatala sa batong yan. Napatingin si Eric sa bato. Sa simula wala siyang nakitang kakaiba. Ngunit nang pilitin niyang tingnan ng mas malalim, may nagsimulang magbago. Nakita niya ang mga anino. Hindi ito mga ordinaryong anino kundi mga alaala. Mga larawang kumikislap sa kanyang isipan, mga tunog na dumadampi sa kanyang tenga. Nakita niya ang mga taong dumaan sa lugar na ito. Nakita niya ang mga hayop na nagpahinga sa ilalim ng puno. Nakita niya ang mga panahong dumaan. Nakikita mo na. Yan ang dugong minana mo sa iyong ama. Ang kakayahang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng karaniwang tao. Ngunit hindi lamang pagkakita ang mahalaga, kundi pag-unawa at paggamit. Sa mga sumunod na oras, tinuruan ni Dalaya si Eric ng mga pangunahing kasanayan. Natutunan niyang magpadala ng kanyang kamalayan sa pamamagitan ng hangin. Nakikinig sa mga bulong ng mga dahon, nararamdaman ng mga pagbabago sa kapaligiran. Natutunan niyang kumonekta sa lupa, nararamdaman ng mga ugat ng mga puno, ang mga bato sa ilalim ng lupa, ang tubig na dumadaloy sa mga bukal. Ngunit ang pinakamahirap ay ang pagkontrol sa kanyang sariling kapangyarihan. Ang liwanag sa iyong mga mata, yan ay senyales ng iyong galit. Ngunit ang galit ay mapanganib kapag hindi kontrolado. Kailangan mong matutunang gamitin ang iyong kapangyarihan nang hindi nagpapadala sa emosyon. At magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagsasanay. Uulit-ulitin natin hanggang maging natural na tulad ng paghinga. Nagpatuloy ang kanyang pagsasanay hanggang sa takip silim. Pagod si Eric. Mas pagod kesa sa anumang pisikal na trabaho na ginawa niya. Ngunit kasabay ng pagod ay ang pakiramdam ng bagong lakas. Lakas na ngayon lamang niya natuklasan. Kinabukasan, dumating ang pinsan ni Eric na bumisita noon. Nagmamadali ito. Halatang balisa. Kuya Eric! Oh, anong nangyari? Kailangan mong malaman, kuya. Sila Tio. Nagpulong sila kagabi kasama ang mambabarang. Narinig ko ang usapan nila. Sa loob ng 2 araw, darating na ang mga pinadala ng mambabarang para tapusin ka. Ano? Ilan? Hindi ko alam ang eksaktong bilang, pero narinig ko silang nagsabi ng sapat na para wasakin ang kahit na sinong tao. Kuya, lumayas ka na rito. Hindi mo kakayanin ang mga ito. Hindi ako aalis. Ha? Pero... Pakinggan mo ako. Alam kong nag-aalala ka sa akin at nagpapasalamat ako. Ngunit hindi akong karaniwang tao na inaakala nila. May mga paraan ako na hindi nila alam. May mga bagay na hindi ko kayang ipaliwanag. Ngunit maniwala ka. Hindi ako madaling patayin. Umalis ang pinsan niyang may halong takot at pag-aalala sa mukha. Nang mawala na ito sa paningin, lumitaw si Dalaya sa tabi niya. 2 araw. Kailangan mo nang lalong maghanda. Sigurado ako sa nangyayari sa iyo ngayon. Ipinagmamalaki ka ng iyong ama
kahit hindi ka pa niya nakikita sa yugtong ito ng buhay mo. Kailan ko siya makikilala? Sa tamang panahon, manalig ka lang sa kanya. Ang susunod na 2 araw ay ginugol niya sa matinding paghahanda. Sa umaga, patuloy siyang sinasanay ni Dalaya. Pinapalakas ang kanyang kakayahang maramdaman ng kapaligiran. Pinag-aaralan ang mga paraan ng paghadlang sa mga gabunan. Ang mga gabunan ay mga espiritong nakatali sa kalooban ng mambabarang. Sumusunod sila sa kanyang utos, ngunit may sarili silang kamalayan, at karamihan sa kanila ay puno ng galit. Kung magagawa mong basagin ang tali na nagbubuklod sa kanila sa mambabarang, magiging malaya sila at maaari nilang piliin na lumaban sa kanilang dating amo. Paano ko babasagin ang tali? Ang pana mo, ang mga palasong nilikha ng iyong mga orasyon. May kakayahan itong putulin ang mga espiritual na tali. Ngunit kailangan mong tumama sa tamang bahagi. Ang tali ay nakakonekta sa gitna ng dibdib ng bawat gabunan, sa bahaging kung saan dapat naroon ang kanilang puso. Huwag mo ring kakalimutan na ang mambabarang ay hindi magpapakita sa simula. Mananatili siya sa malayo, kinokontrol ang mga gabunan mula sa kanyang tahanan. Ngunit kung matatalo mo ang kanyang mga gabunan, mapipilitan siyang harapin ka. Dumating ang gabi na sinabi ng pinsan ni Eric. Ang buwan ay kalahati lamang, hindi ganap na dilim ang namumutawi sa mundo. Ngunit hindi rin maliwanag. Nakaupo si Eric sa labas ng kanyang kubo. Ang pana ay nakapatong sa kanyang mga binti at ang mga kandila na inilagay niya sa 4 na sulok ng kanyang tinitirhan ay tahimik na nagniningas. Naramdaman niya ang pagbabago ng hangin bago pa man marinig ang anumang tunog. Ang simoy ay naging mas malamig. May dalang amoy ng insenso at bulok na lupa. Maya-maya ay tumayo si Eric at tumingin sa paligid. Sa simula wala siyang nakita, ngunit nang gamitin niya ang kakayahang tinuro sa kanya ni Dalaya, marami na siyang nakita. Mga anino na gumagalaw sa pagitan ng mga puno. Hindi sila tulad ng mga aswang na dumating noon dahil para silang mga usok na nabubuo at nawawala. Dahan-dahan niyang binilang ang mga ito hanggang sa umabot ito ng 11. Maya-maya ay tumigil ang mga gabunan sa gilid ng kanyang panangga, sa linya ng asin at mga simbolo na inilagay niya papalibot ng bahay. At mula roon, kapansin-pansin na hindi nila kayang pumasok. Pagsilay ng mga ito, bigla yung umatungal ng malakas, kasabay ng pagpupumilit nitong maghanap ng butas. Kahit alam ng mga nilalang na imposibleng mapasok ang kanyang harang, hindi sila basta-bastang sumuko hanggang sa hindi naglaon may isa sa kanila ang nagsakripisyo para lamang masira ang depensa ng asin na kanyang pinalibot. At nang makita niya ang pangyayaring yon, dali-dali niyang hinugot ang kanyang pana at walang habas itong inasinta. Kagad siyang nagpakawala ng maraming palaso, ngunit ang malaking porsyento nito ay nagawang mailagan ng mga nilalang. Bagaman nakapatay siya ng 2, hindi ito sapat para mapigilan niya ang kabuuan ng bilang. Mabilis na sumugod ang mga nilalang hanggang sa buong puwersa na siya nitong pinagtulungan. Aminado siya na hindi siya sanay na makipaglaban ng malapitan, kaya ang pangyayaring yon ay nagbibigay ng matinding kalbaryo sa kanyang panig. Nang mapansin naman ito ng mga gabunan, mas lalo pa itong nagmalabis. Hindi ito tumigil sa pag-atake hanggang sa may marinig itong tunog mula sa mga kakahuyang nasa likod ng bahay. Pansamantalang napaatras ang mga nilalang. Ang tunog na yon ay nagbigay sa kanila ng matinding banta. At habang nagmamasid ang mga ito, kapansin-pansin ang kanilang pag-angil
habang umiikot ang kanilang mga paningin. Sa pagkakataong yun, hindi na nakatuon sa kanya ang atensyon ng mga ito. Maya-maya pa, mula sa likod ng kakahuyan, may nakita siyang grupo ng mga aso na may puting balahibo. Kasing laki ang mga ito ng mga kalabaw at meron itong 12 pangil sa kanilang mga bunganga. Malalaki rin ang kanilang mga paa at halos kasing haba ng punyal ang mga kuko nila. Pag-alulong ng isa sa mga asong yon, mabilis itong sumugod. Magkakakonekta ang pag-atake ng mga aso na kahit sa ganoong anyo, parang may sarili silang talino at talas ng pag-iisip. Pagsilay ni Eric na nilagpasan siya nito, doon niya napagtanto na kalaban niyo ng kanyang mga kaaway. Kaya naman bago pa ito makalapit, di siya nagdalawang isip na magpakawala ng mga palaso sa langit. Pinagtulungan nila ang mga gabunang natira hanggang sa tuluyan na itong nalipol. Bagaman may nakatakas na isa, hindi na yun mahalaga para sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas nang yumakap na ang katahimikan sa paligid. Dito pa lamang siya napabuntong hininga habang pinagmamasda ng mga aso na papalapit sa kanya. Pagharap ng mga ito, isa-isa yung nagsitayo kasabay ng pagpakita nila ng paggalang. Matapos nun nagpalit anyo ang pinuno ng pangkat hanggang sa maging matandang lalaki ito na may maamong muka. Masaya kaming makatulong sa isang maharlika. Huwag kayong mag-alala. Hanggat may panganib kayong kinakaharap, mananatili nyo kaming kalasag. Bigyan nyo lang kami ng utos. Gagawin namin ito ng walang pag-aalinlangan. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Hindi nyo kailangan kumilos para sa akin. Mula sa gabing ito, ang tanging trabaho nyo ay bantayan ang pamamahay ko. Nararamdaman kong marami pang paparating, kaya mas mabuting tawagin nyo na rin ang iba para masindak at mabigyan ng matinding takot ang ating mga kalaban. Masusunod po, mahal na prinsipe. Pagkasagot ng nilalang, kagad itong bumalik sa kanyang anyo. Dali-dali na rin itong bumalik sa kakahuyan hanggang sa hindi niya na yon maramdaman. At nang tumahimik na ang paligid, tsaka naman nagpakita sa kanya si Dalaya. Nakangiti ito habang naglalakad papalapit, walang bakas ng takot at pangamba sa mukha. Masaya ako at tinuturing ka na ring maharlika ng mga taga rito. Pumasok ka na sa loob. Kailangan mong magkaroon ng mahaba-habang pahinga dahil sa mga susunod na araw, mas lalong magiging matindi ang iyong mga mararanasan. Pumasok si Eric sa loob ng kanyang kubo. Ang katawan niya ay pagod, ngunit ang isipan niya ay gising na gising. Ang mga pangyayari ng gabing yon ay hindi biro. Humiga siya sa kanyang banig, ngunit hindi kaagad nakatulog. Ang mga salita ng pinuno ng mga aso ay umiikot sa kanyang isipan. Mahal na prinsipe. Hindi pa siya sanay sa tawag na yon. Ngunit ngayon, unti-unti nang nabubunyag ang kanyang tunay na pagkatao. Naalala niya ang mga kwento ng kanyang ina noong bata pa siya, tungkol sa isang lalaking nagmula sa ibang mundo. Isang lalaking may mga matang nagniningning na parang mga bituin, may balat na kumikinang sa ilalim ng buwan. Hindi niya lubos na unawaan noon ang mga kwentong yon. Akala niya ay mga alamat lamang, mga katang-isip ng isang gustong aliwin ang kanyang anak, ngunit ngayon naiintindihan na niya. Nang sumapit ang madaling araw, nakatulog din siya sa wakas. Ngunit ang kanyang tulog ay hindi mapayapa. Puno ito ng mga panaginip na kakaiba. Nakita niya ang isang malawak na kaharian sa ilalim ng lupa, kung saan ang mga puno ay yari sa pilak at ang mga dahon ay yari sa ginto. Ang mga ilog ay may tubig na dumadaloy na nagniningning
at ang kalangitan ay puno ng mga bituing hindi nakikita sa mundo ng mga tao. Nakita niya ang isang trono na gawa sa mga bato na nagniningning ng iba't ibang kulay. At sa ibabaw nito ay nakaupo ang isang lalaki na may muka na hindi niya maarok, ngunit pakiramdam niya'y kilalang kilala niya. Anak, malapit na tayong magkita. Maghanda ka. Sabi ng lalaki sa kanyang panaginip. Nagising si Eric ng biglaan. Ang dibdib niya'y kabog ng kabog. Ang araw ay mataas na sa langit at ang init nito'y tumatagas sa mga siwang ng kanyang kubo. Bumangon siya at lumabas. Ang paligid ay tahimik. Walang naging bakas ng labanan kagabi. Ang mga bangkay ng mga gabunan ay naglaho na, natupok ng liwanag ng araw. Tanging ang mga bakas ng mga paa ng malalaking aso ang nanatili sa lupa, nagpapatunay na hindi lamang panaginip ang mga pangyayari kagabi. Magandang umaga. Bati ni Dalaya na biglang lumitaw sa tabi ng bukal. Ang engkantada ay nakadamit pa rin ng puti. Ang buhok nito'y dumadaloy na parang tubig sa kanyang mga balikat. Dalaya, nasaan ang mga aso? Nasa kakahuyan. Nagpapahinga. Gabi sila aktibo at sa araw nagpapahinga sila sa ilalim ng mga puno. Ngunit huwag kang mag-alala. May mga bantay pa rin sa paligid. Hindi ka nila iiwan na walang proteksyon. Tumango si Eric at lumapit sa bukal para maghilamos. Ang tubig ay malamig at nakakapangginhawa at unti-unting nawala ang antok sa kanyang mga mata. May balita ba tungkol sa mambabarang? Tanong niya habang pinupunasan ng muka ng kanyang bimpo. Oo. Nagalit siya nang malaman niyang natalo ang kanyang mga gabunan. Ayon sa aking mga kasamang espiritu na nagmamasid, halos masira niya ang kanyang sariling bahay sa galit. Ngayon, personal na siyang naghahanda. Hindi na siya magpapadala ng mga lingkod dahil siya mismo ang haharap sa iyo. Kailan niya gagawin yan? Hindi ko alam ang eksaktong panahon, ngunit sa loob ng ilang araw, darating siya rito. At hindi siya darating ng mag-isa. May kasama siyang mga babayla ng kadiliman at iba pang mambabarang nakakampi niya. Nang marinig niya ito, hindi niya maiwasang mapabuntong hininga. Hindi niya mawari kung bakit umabot sa ganoong sitwasyon ang mga pangyayari na ang tanging pinag-ugatan lamang ay ang kagustuhan niya na mabawi ang lupa. Hindi ikaw ang kanilang kinasusuklaman, Eric. Ang kinasusuklaman nila ay ang iyong dugo. Ang dugong engkanto na dumadaloy sa iyong mga ugat. Para sa mga katulad ni Mang Berong, ang mga engkanto ay mga kaaway. Kaya nang malaman nila ang tungkol sa tunay mong pagkatao, hindi na ito laban patungkol sa ari-arian. Pero hindi naman ako lumaki bilang engkanto. Tao ako. Lumaki ako bilang tao. Namuhay ako bilang tao. Walang kaibahan yon para sa kanila. Ang mahalaga ay dugong dala mo. At ang dugong yon ay isang banta sa kanilang kapangyarihan. Tumayo si Eric at tumingin sa direksyon ng kakahuyan. Malalim ang kanyang iniisip. Tila bang may problema siya na gustong solusyonan ng mabilisan. Habang tulala at naglalakbay ang kanyang ulirat, lumapit sa kanya si Dalaya upang muling makipag-usap. Sinabi nito sa kanya ang antas ng kapangyarihan ng mga engkanto. Mahirap itong paniwalaan at intindihin noong una. Ngunit habang tumatagal, unti-unti na rin siyang nagkakaroon ng ideya. Kinagabihan ng araw na yon, habang kumakain si Eric ng kanyang simpleng hapunan, muli niyang naramdaman ang pagbabago sa kapaligiran.
Lumabas siya ng kubo at nakitang may mga bagong presensya sa paligid. Hindi lamang mga asong tagabantay, may iba pang mga nilalang na nagsisimulang magpakita. Mula sa mga puno, may mga munting ilaw na lumalabas. Mga nilalang na kasing liit ng mga paru-paro. May mga pakpak na nagniningning ng iba't ibang kulay. Mula sa bukal, may mga anyong lumalabas. Mga nilalang na yari sa tubig. May mga mata na kulay asul na nagniningning. At mula sa hangin, may mga boses na bumubulong. Mga espiritong walang katawan ngunit may presensyang nadarama. Sino sila? Tanong ni Eric kay Dalaya na lumitaw sa tabi niya. Sila ay mga mamamayan ng kaharian ng iyong ama. Dumating sila para tumulong, para protektahan ang prinsipe ng kanilang hari. Matapos nun, agad namang lumapit ang pinuno ng mga asong tagabantay. Mahal na prinsipe, muli kaming pinadala ng hari para magsilbi ninyong sandata. Ang mga duwende ng mga puno, ang mga sirena ng mga tubig, ang mga nilalang ng hangin. Lahat kami ay handang lumaban para sa inyo. Samantala, sa malayong bahagi ng naghalin, sa isang lumang bahay na nakatayo sa gitna ng mga palayan, nagtitipon ang mga kalaban ni Eric. Si Mang Berong ay nakaupo sa gitna ng silid, napapaligiran ng mga kandila na may apoy na itim. Ang mukha niya ay puno ng galit. Paulit-ulit nitong iniisip ang tungkol sa mga gabulan na matagal niyang pinagyaman na nawala sa isang gabi lang. 50 taon. 50 taon kong tinipon ang mga espiritong yon. At ngayon, naglaho sila dahil sa isang batang walang alam. Sa paligid niya ay nakaupo ang 10 babaylan at mambabarang nakakampi niya. Ang ilan ay matanda na, ang ilan ay nasa katanghalian pa lamang ng kanilang buhay. Ngunit lahat sila ay may iisang layunin, paslangin ang kanilang kalaban. Matapos nun, nang makapaghanda na ang lahat, nagsimula na silang magpalipad ng kanilang mga dasal. Habang ang mga mambabarang ay tumatawag ng mga insekto, ang mga babaylan naman ay nagpapaahon ng mga maranhig na matagal na nilang itinago sa ilalim ng lupa. Karamihan sa mga itim na babaylan ay may mga ganoong alaga, kaya ang ganoong kilos ay hindi na bago sa kanila. Ngunit ayon kay Eric, na ang ganoong kakayahan ay mas malalim pa kesa sa ating inaakala. Bago ito mataglay ng isang itim na babaylan, kailangan niyang hatiin sa 2 ang kanyang buhay. Obligado siyang gawin ito upang mapasunod ang maranhig na kanyang ibinalik sa mundo. At kapag nagtagumpay siya sa ritual na yon, ang katawan ng nilalang na bumalik sa pagkabuhay ay magiging kontrolado na ng sarili niyang wisyo. Sa pamamagitan nito, magagawa ng isang itim na babaylan ng mga bagay na imposible. Malakas sa malakas ang mga maranhig, kaya naman kapag sumasapit ang gabi, halos wala na itong kinakatakutan. Lumipas ang 3 araw mula nang dumating ang mga karagdagang tagapagtanggol mula sa kaharian. Sa mga araw na yon, patuloy na nagsanay si Eric. Pinalalim ang kanyang koneksyon sa lupa, sa hangin at sa tubig. Ngunit kahit gaano man siya maghanda, may bahagi sa kanya na alam na ang susunod na laban ay magiging kakaiba sa lahat ng naranasan niya. Nang sumapit ang ika-4 na gabi, nagbago ang lahat. Nagsimula ito sa amoy, isang amoy na hindi tulad ng anumang naranasan niya. Hindi ito amoy na bulok na lupa o nabubulok na hayop. Ito ay amoy ng kamatayan mismo. Para itong hininga ng libingan na biglang umihip sa gabi. Tumayo si Eric mula sa kanyang pagkakaupo. Ang mga kandila sa paligid ng kanyang kubo ay nagsimulang kumislap, hindi dahil sa hangin,
kundi dahil sa presensyang papalapit. At sa pagkakataong ito, kahit ang mga asong tagapagbantay, ramdam na rin ang puwersa ng paglapit ng kalaban nila. Dalaya! Tawag ni Eric. Lumitaw ang engkantada sa tabi niya. Ngunit sa unang pagkakataon may nakita si Eric na kakaiba sa mukha nito. Takot. Ano yun? Tanong niya. Maranhig. Pinadala ni Mang Berong ang kanyang mga maranhig. Maranhig? Ano naman ang pinagkaiba nun sa mga gabunan? Ang gabunan ay espiritu. Walang katawan. Umaasa sa kapangyarihan ng mambabarang. Ngunit ang maranhig ay mga patay na binuhay. May katawan sila. Mga katawang nabubulok. Mga katawang matagal nang nasa ilalim ng lupa. At hindi sila kontrolado ng mambabarang sa karaniwang paraan. Ang mga itim na babaylan ay naghahati ng kanilang sariling buhay para kontrolin ang mga ito. Ibig sabihin, ang maranhig ay may bahagi ng kaluluwa ng babaylan sa loob nito. Teka lang, paano ko sila papatayin? Hindi mo sila kayang patayin sa karaniwang paraan. Ang mga palaso mo ay makakapinsala sa kanila, ngunit hindi sila mamamatay hanggat buhay ang babaylan na kumokontrol sa kanila. Kailangan mong hanapin ang tali, ang koneksyon ng kaluluwa, at putulin ito. Bago pa man makasagot si Eric, narinig niya ang tunog. Mga yapak, mabibigat na yapak na parang galing sa mga paang matagal nang hindi naglakad. At kasama ng mga yapak, ang tunog ng mga buto na nagkakasagian, ng mga laman na nalalaglag, ng mga hininga na parang nanggagaling sa walang buhay na mga baga. Lumingon siya sa direksyon ng tunog at nakita niya sila. 5 anino ang lumalabas mula sa kadiliman. Hindi sila tulad ng mga aswang o gabunan na nakita niya noon. Ang mga ito'y may katawan, ngunit hindi na buhay. Ang balat nila ay kulay abo at nangangalawang. May mga bahaging natatanggal at nahuhulog habang naglalakad sila. Ang mga mata nila'y walang ningning, puro puti, walang itim, nakatitig sa kawalan ngunit parang nakikita ang lahat. Ang isa sa kanila ay may butas sa dibdib kung saan dapat naroon ang puso. Ngunit sa loob ng butas na yon, may kumikislap na liwanag. Isang liwanag na itim na parang apoy na baliktad. Ang liwanag na yan, ano yan? Ang bahagi ng kaluluwa ng babaylan. Yon ang tali. Yon ang kailangan mong putulin. Tumigil ang mga amaranhig sa labas ng panangga ni Eric. Hindi tulad ng mga gabunan, hindi sila umatungal o sumigaw. Nakatayo lamang sila, tahimik, naghihintay. At pagkatapos nagsalita ang isa sa kanila. Eric, ipinadala kami para kunin ang iyong buhay. Sumuko ka na at gagawin naming mabilis ang iyong kamatayan. Hindi sumagot si Eric. Sa halip, hinigpitan niya ang hawak sa kanyang pana at nagsimulang bumulong ng orasyon. At doon lumitaw ang palaso, nagniningning, puno ng liwanag. Maya-maya pa ay binitawan niya ito. Lumipad ang palaso patungo sa pinakamalaking maranhig na kaagad namang tumama sa dibdib nito, eksaktong sa bahaging kung saan naroon ang itim na liwanag, ngunit hindi ito namatay. Ang palaso ay tumama, ngunit ang maranhig ay nanatiling nakatayo. Ang itim na liwanag sa dibdib nito ay kumislap, at pagkatapos hinugot nito ang palaso mula sa sarili nitong katawan at inihagis sa lupa. Hindi sapat ang iyong palaso. Kami ay hindi basta-bastang mamamatay. At nagsimula silang sumugod.
Sumabog ang panangga niya. Lahat ng mga pinaghandaan nila ay nawasak sa isang iglap. Ang mga maranhig ay tuluyang nakapasok. Ang kanilang mga kamay ay nakabuka, handang pumatay sa kahit na sinong haharang. Dahil sa pangyayari, napilitan siyang mapaatras habang paulit-ulit na pinapakawala ng mga palasong kanyang nililikha. Sa loob ng ilang minuto, 5 palaso ang tumama sa mga maranhig, ngunit wala sa mga ito ang namatay. Dahil sa pangyayaring yon, nagsimula na ring tumulong ang mga nilalang na nagbibigay sa kanya ng proteksyon. Dinumog ng mga itong mga maranhig hanggang sa sapilitan na itong mailayo sa kanya. At habang nakadistansya, kalmado niyang pinagmasdan ng mga nilalang. Pinag-isipan niya ng maigi ang mga sinabi ni Dalaya at dahan-dahan niyang inalala ang mga naging pagsasanay nila. Ilang minuto pa ang lumipas, dala ng matinding desperasyon at pagnanais na manalo, nabuksan niya ang nakatagong parte ng kanyang abilidad na matagal na niyang hindi alam na umiiral sa kanyang kalooban. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, sa isang iglap ay mas tumindi ang liwanag ng hawak-hawak niyang palaso. Para na itong baga ng apoy, ngunit wala siyang nararamdamang kahit na anong init. Nagsimula na ring magbago ang korte ng kanyang pana. May mga umusli roong parang tinik na gawa sa purong liwanag, kasabay ng dahan-dahang pagkakaroon ng korte ng palaso sa kanyang kaliwang kamay. Nang makita niya ito, halos hindi siya makapaniwala. Maging si Dalaya noon ay gulat na gulat sa kadahilan ng unang beses lang din niya itong nakita. Nabanggit din ng nilalang na ang enerhiya na nilabas ng kanyang armas ay katulad ng sahari. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan niya itong inilagay sa tali ng pana para subukan. At nang bitawan niya ito, nakaramdam siya ng matinding init na lumatay mula sa kanyang kamay patungo sa kabuuan niyang pagkatao. Napakabigat ng presensyang yun, kaya hindi niya nasaid ang limitasyon ng tali ng pana. Pagbitaw niya sa palaso, para itong bulalakaw na lumipad. Nagiiwan ito ng usok sa dulo at nakapagtatakang hindi ito napansin ng mga nilalang. Nang tumama sa katawan ng maranhig ang talim nito, laking gulat na lamang nila nang bigla itong maging abo. At mula sa kabilang bahagi ng lupain, narinig nila ang malakas na sigaw ng itim na babaylan. Matapos ang mga pangyayari ay natigilan ang lahat. Ang palasong binitawan ni Eric ay hindi tulad ng mga palasong nakita nila noon. Ito ay buhay. Umaapoy ng gintong liwanag na parang sikat ng araw sa hating gabi. Ang maranhig na tinamaan ay hindi lamang namatay. Ito ay naglaho. Natupok mula sa loob ang bawat bahagi ng katawan nito at naging abo na tinangay ng hangin. At kasabay ng pagkawala nito, narinig nila ang malayo ngunit malinaw na sigaw. Isang sigaw ng sakit, ng pagkabigla, ng kamatayan. Ang babaylan. Namatay ang babaylan na kumokontrol sa maranhig na yon. Ang palaso mo, pumatay ito hindi lamang sa maranhig, kundi pati sa koneksyon nito sa babaylan. Hindi sumagot si Eric. Nakatutok ang kanyang buong kamalayan sa kapangyarihang dumadaloy sa kanyang katawan. Ito ay bago, ngunit pakiramdam niya'y matagal na itong naroon. Naghihintay lamang na magising. Ang init sa kanyang dibdib ay kumakalat. Ang liwanag sa kanyang mga mata ay tumitindi. Ang 4 na natitirang maranhig ay napatigil. Sa unang pagkakataon nakita niya ang takot sa kanilang mga walang buhay na mata. Hindi sila sanay sa ganitong kalaban. Hindi sila sanay sa isang taong kayang pumatay hindi lamang ng maranhig, kundi pati ng babaylang kumokontrol dito. Ikaw, sino ka? Nang marinig niya ang tanong nito, kaagad siyang tumayo ng tuwid.
Ang pana sa kanyang kanang kamay ay nagliliwanag ng ginto. Ang palaso sa kanyang kaliwa ay kumikislap ng apoy. At ang kanyang mga mata ay nagniningning ng parehong kulay ng araw sa tanghali. Ako ang anak ng hari ng mga engkanto, sagot niya. Sa malayong bahagi ng naghalin, sa lumang bahay ni Mang Berong, nagkakagulo ang lahat. Isa sa mga itim na babaylan, si Aling Siyon, ang pinakamatanda sa kanila, ay bumagsak sa sahig. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik. Ang kanyang bibig ay bumubula. Sa kanyang dibdib, may sugat na lumalabas hindi pisikal, kundi espiritual. Parang may apoy na sumunog sa kanya mula sa loob. Sean! Anong nangyari? Sigaw ni Mang Berong, lumuhod sa tabi ng matanda. Ngunit hindi na makasagot si Aling Siyon. Ang kanyang mga mata ay nanatiling bukas, ngunit wala ng buhay. Ang koneksyon niya sa kanyang maranhig ay naputol at kasama nito ang bahagi ng kanyang kaluluwang ibinigay niya sa nilalang. Imposible! Paano nangyari ito? Ang maranhig ay hindi dapat pumapatay sa nagkokontrol. Wika ng isa pang babaylan. Hindi ang maranhig ang pumatay. Ang batang yon. May kapangyarihan siya na hindi natin inaasahan. May kapangyarihan siya na kayang pumatay hindi lamang ng katawan, kundi pati ng kaluluwa. Tumayo siya at tumingin sa direksyon ng lupain ni Eric. Kahit malayo, naramdaman niya ang presensyang lumalabas mula roon. Isang presensya ng nagniningning at nakakatakot. Hari ng mga engkanto. Ang batang yon ay may dugong maharlika. Balik tayo kay Eric. Ang apat na natitirang maranhig ay nagsimulang sumugod, ngunit mas mabagal ngayon, mas maingat. Alam na nilang hindi sila pwedeng kumilos ng basta-basta. Alam na nilang ang taong ito ay kakaiba, ngunit siya ay hindi naghintay. Hinila niya ang tali ng kanyang pana at nang bitawan niya ang palaso, hindi lamang isa ang lumabas. 4 na gintong palaso na lumipad sa hangin na parang mga bituing bumabagsak. Bawat isa ay may sariling direksyon. Bawat isa ay may sariling pakay. Ang unang palaso ay tumama sa dibdib ng pinakamalapit na maranhig, eksaktong sa itim na liwanag na kumakatawan sa kaluluwa ng babaylan. Sumigaw ang maranhig at sumigaw din ang babaylan sa malayong bahay ni Mang Berong. Pareho silang naglaho. Ang maranhig ay naging abo. Ang babaylan ay bumagsak na walang buhay. Ang ikalawang palaso ay tumama sa isa pa. Ang ikatlong palaso ay tumama sa isa pa. Ang ika-4 naman ay tumama sa huli. Sa loob ng ilang segundo lang, ang 4 na maranhig ay naglaho. At sa bahay ni Mang Berong, 4 na babaylan ang bumagsak. Patay. Ang kanilang mga kaluluwa'y sinunog ng gintong apoy. Hindi! Paano nangyari to? Pagtatakang sigaw ni Mang Berong. 5 babaylan ang patay na. Si Aling Siyon at ang 4 na iba pa. 5 katao na may 50 taunang karanasan. Lahat sila'y pinatay ng isang lalaki na hindi pa lubos na nalalaman ang kanyang sariling lakas. Ang natitirang 4 na babaylan at mambabarang ay nagsimulang umatras. Ang takot sa kanilang mga mukha ay malinaw. Hindi na sila handang lumaban. Berong, hindi natin kayang talunin ang batang yon. May dugo siya ng hari ng mga engkanto. May kapangyarihan siya na hindi natin kayang labanan. Bakit natatakot kayo? Kayo ang pinakamakapangyarihang babaylan at mambabarang sa rehiyong ito. At ngayon, takot kayo sa isang bata?
Hindi yun ordinaryong bata. Naramdaman mo ba ang kapangyarihang yon? Parang sikat ng araw. Parang apoy na hindi maapula. Kung haharapin natin siya, mamamatay tayo tulad ng iba. Isa-isang umalis ang mga natitirang kakampi ni Mang Perong. Hindi na sila lumingon. Lumayo na sila sa lugar na yon. At si Mang Berong naman ay naiwang mag-isa. Dahil sa nangyari, naramdaman niya ang pag-alis ng mga kalaban niya. Natakot na sila. Nakita na nila ang iyong kapangyarihan. Hindi na sila babalik. Nang marinig niya ang sinabi nito, nagsimula na siyang maglakad patungo sa lugar ng kanyang kalaban. Sa kanyang likuran, sumunod ang mga asong tagabantay at ang lahat ng mga nilalang na dumating para protektahan siya. Ngunit hindi niya kailangan ng proteksyon ngayon. Ngayon, siya ang proteksyon. Pagdating niya sa bahay ni Mang Berong, nakita niyang nakatayo ang matanda sa harapan ng pintuan. Ang mukha nito ay puno ng galit at takot. Kaya naman nang makita niya ito, hindi na siya nagdalawang isip. Kagad niyang itinutok ang kanyang pana, dinasalang mga orasyong alam niya, at ginamit ang lahat ng natitirang lakas na nagmumula sa puso niya. Hindi niya na piniling pagsalitain ng matanda, kundi agaran niya itong inasinta. Mabilis na lumipad ang palaso para itong may buhay na sinusunod ang bawat kilos ng kanyang biktima. Sa loob lamang ng ilang segundo, bumaon ito sa katawan ni Mang Berong at nagsimulang magliyab. Noong una hindi ito naramdaman ng matanda. Ngunit habang tumatagal, ang apoy na nagmumula dito ay nagsimula ng manginain sa kanyang mga buto hanggang sa nagsimula na itong mapasigaw ng malakas. Umalingaw-ngaw sa lahat ng dako ang boses nito bago yun tuluyang mawala ng buhay. Pagbagsak ng katawan ng matanda, nakita nila itong mabilis na naabok at nawala. Matapos ang pangyayari, sinunog niya ang bahay nito at kinabukasan pinuntahan niya ang may-ari ng lupa na siyang humingi ng tulong dito. Hindi niya ito sinaktan, pero yon ay may kapalit. At nang makuha na niya ang lupa, naghanap siya ng magiging katiwala. Umalis si Eric doon at kailanmay hindi na siya bumalik pa. Hanggang sa ngayong pangkasalukuyan, ang kanyang katiwala ang nagpapatakbo nito. Bagaman malayo, alam niya kung ano ang mga nangyayari sa lugar na yon. Nakikita niya yon dahil kaya niyang utusan ang mga engkantong nakapaligid sa kanyang lupain. Gawa ng meron siyang titulo na Antingerong May Ama na Haring Engkanto.